Bye bye. Ew. Diba? So, ayan na guys. Babalik na ako ng Manila. Then, sa loob ng 1 month vacation ko, buti pinayagan ako ng 1 month vacation. Hindi, nagkaroon kasi ng problema kaya yun, nagkaroon ako. Ah, Nagkaano kami, nabot kami ng nasakit. So, dati rin, yung aking pagbalik. So, nag-decision ako na mag-motor na lang dahil ang pamasahe sa bus, ang pamasahe sa van ay mahal sa 2.5. Mahal masyadong taga. Grabe na lang. Nagawa ng paraan nila yun. And then sa bus naman kasi wala pang biyaheng bus. Meron naman. So yun nga, magpapabuking ka. Tapos, environment. Hindi, ako ano naman eh. Wala akong araw. Walang schedule. Kaya, ayun. Decision na lang ako na magmotor. So, what's up sa ating biyahe from Bicol to Manila. So, ngayon, magkaano muna ako, papahinga muna ako sa ano sa pagit. Doon muna ako matutulog dahil pag dito sa amin, hindi ako nakakaalis ng maaga. Kaya nag-decision ako na doon na muna sa kapatid ko matulog. Tapos, doon ako pasandalan na. Saka ayaw ko rin kasi magban dahil kapag gabi, hindi mo masyado makita yung daan. Yung pag hirap ng sindihan ng dala ko. Kaya yun, motor tayo. So, what's up sa full video ko, kasunod kong upload ko yung full video trip ko from Bicol to Manila. So ngayon, video na ito from sa amin muna hanggang sa Ragay. Ngayon, medyo papayos ko muna ang ating motor. Medyo ano yung gulong. And then, salamat, Kiraray. Welcome sa channel mo. Thank you sa pagdaran. So, ayun na nga guys. Babalik na ako ng Manila. Matagal-tagal din yung aking bakasyon dito sa probinsya. Inaabot akong 1 buwan. Babalik na ako magpapagas muna ako dito sa Caltex para full tank to biyahe. Yo! Ginabi na ako. Dadahin muna ako doon sa aking kapatid sa Ragay. So yan, buti lang magandang aking kailawan. May white and may yellow. Alright. Ito tayo ng Ragay. Punta muna ako ng Ragay. Oy. So magpapaumaga muna ako doon dahil delikado sa gabi magbiyahe. Mag-isa lang ako. Ayaw ko magbiyahe ng gabi na mag-isa. Nakatakot dahil yung mga bus, yung truck, nagka-counter flow pag alam nilang walang ilaw. Pero tayo may maganda naman ilaw, pero ayaw ko pa rin, ayaw ko magipagsapalan. Alright, so yun, titingnan natin ngayon ang biyahe ko papuntang Maynila, kung kumusta sa daan going to Manila. So bukas pa tala ako babiyahe. Dadaan muna ako doon sa aking kapatid sa Ragay dahil ayaw kong
Nagipagsapalaran ngayon gabi sa biyahe. Saka malamig pa din. Malamig. Eh ako lang mag-isa. Solo ride lang tayo men. Kaya yun. Mabuti may maganda tayong ilaw. Katulad yan, may mga tumataas ayaw bumaba ng ilaw. May panlaban tayo, yan o. Oh. May checkpoint ba? Ay hindi, naka-stop tayo. Doon ako sa unahan para ayos. Akala ko may checkpoint. Akala ko may checkpoint, wala pala. Stop line pala, naka-stop line tayo. Alright, go! Medyo malubak dito sa parte nito. Lupi yata ito, lupi. Yung mga ginagawang tulay. Alright. Op, sana tayo. Dito na ba? Dito na pala tayo. Ito LT Urugay. Pasipukot pala yan. Alright.